Yeah! Welcome po sa ating panibagong namang mukbang for 2022. Okay? So, meron tayong nandito basta, nandito. Intro, and 3, 2, 1, pasok! Tubaga lang gani, tubaga. Kuan, isa may barangay captain dire sa Katarungan. Tubig ka? Trawal ba mga Buging tourist kay Kato. Libre. Libre. Libre lang siya baligya. Kalahiran ako kaganina kuan. 2,000 years later. Okay, nagbabalik po ako mga kaibigan. Ako'y panibagong challenge for 2022. Mga Jolly Hotdog. No? Jolly Hotdog. No? So, magputang ko time dire. Okay, kung pila ni ay 10 Jolly Hotdog dire, okay? Magputang ko time. Kay excited ako ani. Go. Kabalog pila ni kabuka ko makurot, okay? Uy, patagak pa. Ay nako. Basta na. Hindi ako mahulot na ko ni. But
One, two, three, four. Parang hindi ko nakakayanin to ha. Lima na suko di ako ada yan eh. Friends, sarap. Dari hotdog. So, wala na ako nakaya. Naurutan ako kay lima. Nahay po yung lima na rin. So, time na ko is 6 minutes and 24 seconds. So, wala tayo mahimo. Kaya maulang yung makaya sa mga. So, yun sa muli mga kabingka. No? Ito po si DJ March. At ang ako mga mukbang po 2022. But. So, tikisaw mga kabingka. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.